luoy ba punta ng sikihor kay inog noon ang barang sikihor po apingon nga nagyag daw tang hangin ako sa pagkarop sa ilo ako sa mamamara dito ko mo to ng barang kana mo barang po mo po killer luya mo po in fairness to them ba dito bakal dito guys, mutan ako ni Sir, si Attorney Felicitas ug motubay sa kanang barang kay nako ipatambawan ba sir nga gipa palit kog kandilang itom kanang kay wa ko ning balik kay nahadlo ko sa kandilang itom kanang barang faith is kutan wala di ko ang faith kay ganaman bitaw sir mo naging God, di mo na mo panyas ang God. Mo remind mo na siya. Evil things man ang barang ba kay inflicting injury man na. Diba? Kanang nakasakit ba? Pero daghang istorya nga mauna mga patuhuon ta ba nga unta para nako fake news man na para nako kay sa fake. Tungod sa fake news na. Una mga sitwasyon nga na yung mga daot, barang ko sa ngilan. Ano din, nagkaon na sa healthy foods. Diba? Aron makasiguro ko tungod lagi sa barang. Diba? Nga, kaduha po, naayo. Lagi sumpa ang barang. Ano, wala lagi baligya o tambal na sakit. O ba yung mga tambal. Puta kayo po, nalisog eh, pagingon ba nga, di ba mo masiguro o kanang tambal sa barang, gibarang baka wala puro bitaw lang ang mga fake nga una ba nga mga pangagpas sa emba di bitaw ingana nga live the prog exact science nga mayon sa 2 plus 2 4 gana diba 5 plus 5 10 gana ingana nga istorya ba nang ako pagkaroon gyud tungod nila sa akong faith nga na mga experience nga wapag ko namo kay mga posibilidad kana mayon nga nasakit ano bude sunod-sunod lagi sige kaon ano ya diba nya mayon po na nga neto sa luoy ba punta ng sikihor kay inog noon og barang sikihor po nga apingon nga nagyag daw tang hangin ako sa pagkarop sa ilo ako sa mamamara dito ko mo to kanang barang kanang mo barang po mo po killer luya mo po in fairness to them ba ako dito bakal di malipaw ka kung sa'yo okay, salamat guys, mo din ni si sa tayo mong tinungan sir Attorney Bulaos Felicitas si Bulaos unsa guys ang ipilaila ka ng mulan sa kung nasa din sa lungsod sa Anda o mayor pohon nga sa mga taga-Anda mga viewers naganagan po din sila basin
Ganahan mo na attorney buutan ni puyo may diri sa ilang kuan guys. Ang ni sila ka maadyo kazong tao. Buutan bitaw. Kasi pagalis siya pupunta na kuhan eh. Katawa si ini. Pagalis siya taga-Dalupi pupunta na balag yung balido. Kong, han! Tapi yan eh, pistas na. May ba? Ano naman eh, balag na yung balido basta putar. Nami, dako po ni Dani kuan kay nami kung nanay din ni. Mga ba? Nag-istorya mi ni Neng ba? Ako sa ginang kaya nabi sa'yo makapakuha na mo ng butang imurang inesplikahan. Di po ka na powerful, di ba? Nakabinta, mao ni. Nakairisang kwarta, ang kwarta ni mo may nakatag sa bus Biblia. Pero ba, way power ang kwarta nga makakaroon kasabot ang usay suwag Biblia. Pero ang wisdom ni mo, ang words, imo ganang basahan aron makasabot ka. Kung pasabot, ang money, words, ang words carries wisdom. Money doesn't carry wisdom. Diba? Bribery, corruption na. Di ko na magmadato ka na ko. Kung ihatag, di ko magdato kaya makuha niya akong wisdom. Diba? Tama, diba? Kasi distinction. May pemaskila ka glow. Uy, iskila din nagloso. Di na lang ka mga laban. Ay mong bato writing raka. Diba? Wow, ikaw mabugado. Maingon ko nga. Ikaw mabugado ka, writing raka. Ayahay kayo ang team. Mas grado mo sa ka mal-office. Pero di na ka ma-press court. Ikaw may suras client. Kaya mawo mga ka. Wala kang researcher. Okay, bright ka. Pagka tayo nagsuwat. Pagkahaya-haya. Nako'y amigo. Bright na siya. O ba na kinom? O ba na? Abogado? Pati kay wala mo pong na-paralyze. Pero tukan. Pati dali. Ay kaya masuwat. May sila yung buhat. Diba? Ano siya? So, nakakontribute ka sa komunidad through your skill given by God through writing. Ano ba? Ano na siya? Pwede ba kami sila abogado? Manakag Pero psychology. ako, my part, buong manjog ko ba nga, kabihas blessing ihatas Ginoo na ko eh. Number one, sa akong basketball, blessing man yun eh. Kay, kanang, blessing yun, mag-skill ka ba? Sa, kanang, akong kitahing dealing PR sa mga tao, blessing po na kayo. Di ba, lisod ng PR, di ba? Puro na natural, nakitahin ako. Nga, kana bang sa imong pagkabugado nakuha na nga blessing. Kana sa pagkabugado kay wag yun na ilista na ko nga mga abogado kay wag yun na ilista kay di ko mo ko kapuya na mag kapoy ba nang magbasa ka kapuyan man kung tanaw libro basahon pa di man ka ng libro ang pagka kaya pero destiny ginis ginawa lagi makapugong mana nakapa-inspire na ko dagang mayor kay iya kong abogado wag ka kapabilidad mining milagro isa kong yung milagro hagdo ka to abogado pasen po anong niya mayor pa sige po kong milagruhan karena milagro mo naman nagtsamba ba why malas tsamba di ba ano na yung mga amen na diha paso Amen ko nun na. nagbalik ni mo sunod ko Honda di na ka maabot ko kado asag na ito ilang bay attorney di ba nakag-asa ilang bay mayor. Wow! Amen! Amen! Di ba? Gusto di kayo gabi? Sa rasa? Gahapon, ni Unos. Di na. Tulong mo. Grabe na gusto dali. Kasi ko kay... Sa rasa na? Mga kuan. Matag pa ni Udto. Udto? Ano, pahilot ko? Hilot nga. Kusog man ang urubi ko din na siya. Madok ko na siya kung nana. Kadiyo to kayo? Kaya dito ka. Di na siya. Bakang sana, akong life karon Flor. Akong life karon. Kini bang heaven ba? Di ba gipato man tag heaven nga peaceful, harmonious, graceful, comfortable, 100% entertainment, comfortable, perfect ba? Perfect entertainment, di ba? So ito pa kung
Ka-feel kag perfect entertainment, harmonious yung mga kinabuhi. Spiritually, mentally, nakas buhi pa ka, pinig na kay heaven, naka-experience na heaven, correct? Di ba? So, karon heaven na. Heaven na niya, karon unsa man nga, di man ta makakita ng, naman di discomfort, ay mga challenge, ay mga maglagot ka. Unsa man to pag heaven na na, okay, siguro ron tubagan na. Bugata imong pasensya, bugata imong humilidad, mura na sa kaplas, ngul-ngul na plasan nimo, di na ka mo feel o emotionally, di na ka ma-emotionally affected, na-injured, kay, emotional, na sakit ka may, padong, di ma-infected, kay, tabalan mo na yung pasensya, diba? Mana nga ako, murag nito ko, kay, mana man na akong gihimo karon ako sa tinuod lang, nadyug ko'y kontra sa akong dugan. Kanang mga tao nga nagkontra na ko, nangasok na ko, makampo, ko nila nga untap, puhon-puhon, walamdagan sila, nawa na po yung kontra na ako, pasaylo na ginagawa. Pasaylo na ginagawa kay ano, mas dako ko gugma sa akong sound sleep, mas dako ko gugma sa akong sound sleep o sa akong katawa. Karon di makama sound sleep, kung magbaton ka kalagot, di ka 100% maka-sound sleep. Kung na kay kalagot na matuog ka. Pero na kay pasensya gani, pagka-perfect ka. Mga tao, doon. Anytime, di ka na ko na igarbuhan nga, kaya nga makagpasaylo, abogado ka. Ano nga makagpasaylo di mo sa, ano di ay, ang Jesus Cristo, kapili ba? Pasaylo ka na yung ginoo na nga, dapat na tiguhog maayo kay utang kabubuto na to niya, pero yung pasaylo, kung dako atong mas dako ang gugma pasaylo, dughan sa atong ginoo, di ba? Mana akong gikupakupya, mana nga, namuto ba po ko kay supoy nga anak ko, tingnan po ko sa mga ito, kung na yun, bata man ka, ayaw ko ka kaya madungan ka mga masilos niya. Di ba? Diba tinoon pa ito na, ako gamong basket, magugupala na akong mata madaog. Healthy yun. Pero ako, kaya ba ako nga, kasi mingon mo ko sige nga, Lord, hindi mo ba ako gitagaag wisdom, Lord? Nga ako, ang ako ba, ganahan pa ako nga daghang mo learn sa akong wisdom ba? Nga, 63 na baya ko, pabta lang ko bisag 70, sa 7 years, daghang pa makatunan, posible baya ko na muna akong road.